Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kaming iba't ibang klaseng seafood po. Mix na po to, sa sobrang dami po. Yes po. Unang-una, mayroon kami ditong calamaris. Mayroon din ditong fish fillet naman. Fish fillet. Mayroong rice po, na rice dalawa po. Na mayroong kuha na sagol nga seafoods. Yes, mayroon po. ding squid, tapos crablets, Meron ditong shrimp, meron ditong cheesy, cheesy, scallops, meron ditong pusit. pusit. At Ano yun, saka, ano ito? Crabs. Crabs, Oo, crabs Wow, na it's merong crab. kuan. Mayroon din dito mga sauce po. Masawsawan Maraming po. mga sausawan nandito po. Hindi na makita sa dami na tabunan. Excited na po kaming kumain po. Pero bago po ang lahat po, this video is sponsored an online collaboration with Fairnold TV. Yan po, si Sir Fairnold po ay isa rin po siyang mukbangir na Bisaya din po katulad namin. Taga Basak Upon siya pang. Basak. Pero kasalukuyang naninirahan po sila ngayon sa California po kasama yung family niya. Minsan po gumagawa po sila ng mga outdoor mukbang po at saka mga outings. Ayan, mga travels po. Para mas makilala nyo pa po siya ng mabuti, let's check the short clip pa. So, Hello guys, what's good today everyone? Welcome back to my channel. This is Fairnold TV. Guys, this is my first time online collaboration with Bisaya Studio. Thank you Sir Brax, Ma'am Grets, and to BB Boy Sax. Thank you for this collaboration. Guys, please don't forget to subscribe my channel and Bisaya Studio. At yun na po mga ka-studio. Puntahan po natin sila after this premiere po. 7:30 PM po yung schedule po nila. Maraming salamat po for this online collaboration. thank you so much Sir Fairnold for this online collaboration po. Please like na din po, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Opo. Hindi po pala kami nakapag-outdoor po kasi sobrang lakas po ng ulan. Mayroon pong bagyo dito sa amin. Yes po, mayroon Signal pong number 1 po. Kaya palaging muulan, hindi kami makalabas. Kaya sa loob muna kami ngayon. At kasama namin yung anak namin, si Sax. Sa- Hi! Sige, Ayan, pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na po. Tabi Asa mo to, na simula natin ni mo? tubig. Crabs. Sige, mo. Gusto niya yung crabs. Yan. Mga pa yung usa mo. Sa'yo, oo, sige. Gaya lang ko niya. Oo, bigyan lang kita pang. Thank you, pang. Pagsaw na to pagkaon na ng Mama, crabs. si Mama kuhanin mo na ka, magbigay ha, kasi may sugat si Papa. Wow, katama. Wow, yan. Meron pala May siyang mga vegetables, veggies. oh. Ayan po. Crabs with Sarap po. veggies. Ano siya tawag ka na mo? Nakalimutan ko yung tawag nito, pang. Pasensya na. Paki-comment na lang po kung anong tawag nito. Sa'yo, pang bigyan kita, pang. Ikaw na, rice na. Oh, meron Ito sa akin po, itong- spicy po. Spicy na rice to. Gusto mo yan? Ito sa'yo, pang. Oh. Kain po tayo mga ka-studio. Kain po tayo mga ka-studio. Mag-ingat ka na ka. Hait ang kuan. Kain po tayo, Sir Fairnold and family po. Yes po. Kain nyo rin ito, pang. Sarap. Dami mo. Ang sarap, no? Ang dami po niyang veggies. Na-order lang po namin to mga ka-studio sa Cebu. Cebu, no? Ang sarap. Paduon lang mo. Kaya na mo na. Soy sauce. Kobre. Kanin ka. Sige. Mayroon din silang crablets po dito. Crispy crablets. Sa iyo na yan, anak. Crablet na. Ang cute. Crispy nga. Crispy? Yan. Naubos ko na laman nun. Lami, no? Sarap. Wow. Ang sarap yan, sausaw dito sa suka na.
Sukat ni. Kana suka na nak. Kau mayo nak. Sarap. Gutom na maganak. Masama kasi yung panahon ba kaya matagal po nakarating yung rider po. Kasi slippery yung kuan. Daan. Bigyan kita nito, be. Shrimp. Yung mama lay kuha mo na ka. Ay nay kon papa. Nay gamay nga samad. Maraming salamat po talaga Sir Fernald for this online collaboration po. Regards po sa wife mo, to Ma'am Aye, at sa mga anak niyo po na si Brit at saka si Chodoy. Hello po sa inyo lahat. Hi po. Merry Christmas po. Kain po tayo. Mm. Kuha ko rice, daghan pa kaning rice ba? Sige. Halong? Yan no? Spicy. Yes. Kuha ko diri mang. Sige pa. Umian nilang rice oy. Sarap yung rice nila. Imuhang rice na kitagani mo mang. Tagaan ako. Nga des daplin ha, di masuod kay tungos kadaghan ni. Dira na. Hinahinay lang ha. Tupang gana. Matukan ka. Sarap pala. Ayan no, di makita mo. Ikaw pa, panitan ta kag kuan, pasayan. Ayaw lang ako lang. Ay, hinahinay lang na ka. Si Sir Fernald po, Bisaya po siya mga kastudyo. Yan. Nag-open na di siya mang. Taga-upo na siya. Pero naa sila sa California karon. Ba't pa mo ba no? Butter. Buttered garlic yung shrimp. Ang sarap po. Grabe na me. Kain ka mang. Kumakain ko pang. Calamares. Si Sax. Sumunak. Ano sa'yo? Kani? Kani mo? Squid. Ang laki. Wow. Laki. Kadaghan na ba na imo nak? Kuha na ni Hutdan ha? Hutdan na ka? Kahi. Gahit ko? Ayun, nga pagkuha. Saan man din? Naku. Baka dito? Mga ito na tanan? Ini baka. Naputlag, pinagi sa mong hipon. Abangan nyo po maya-maya, magre-reveal na naman po kami ng isang mananalo ng 500 pesos. Ano po? Ito guys. Kuha ka. Nami? Rice ba ka daw? At taas sa bato. Anak pa mo na ganda no? Marami pa pa. Lakas na naman yung ulan po. Grabe yung ulan no? Buong araw po, umuulan dito. Yes po, mag-ingat po kayong lahat. Tsaka huwag pong kalimutan magdala ng tayong. Buti na lang mga. Nagsimula siya nung kuwan ba? Umaga pa lang. Umaga pa lang. Hindi kami nakapunta doon Napasubo sa outdoor. Kaya pag nandun ka na, naku, naulanan ka. Ang hirap. Sobrang hirap po. Kanin ka na ka? Di ni kau na lang ka? Ikaw nun. Oh. O nun, ang gahe ready. Ang kahit. Hindi ka kadot? Saan ka? Kadot, ano? Hindi. Kaduo. Kadot ka? Wala daw man. Mm. Busy ka sa mother, si Panit ha. Daghan pa man kaiya mo. Dagan pa iya ha? Hinay lang nak.
Tumahog na, sayang yun. Kunin ko to dito ha. Sige. Maglisod sa. Sige yan dyan. Thank you, Pang. Halang nga, ma. Halang na. Dari, padaol na yung rice na. Hinay ha, dili mga hulog ha. Na. Sana lumabas na yung bagyo pa, no? Sana pag Pasko ba wala ng bagyo, no? Ano pang? Mamay no? Sarap. Sarap pa. Sobrang panalo po. Ang sarap nito mga order natin no? Ito bang, ano kayang isda to? Bangus, parang bangus pang. Bangus to? May ingat ka lang. Yung sa'yo to Parang- isa. Totoo. Bangus pala to? Wow. Bangus pang. Mag-ingat ka pang. Bunni siguro to? Masarap. Naminak. Lamig yun. Lami, good kaayo. Ano ba hindi natin tikman yan? Yung pusit oh. Cake. Nilagay ko Ano ng na kakuan iyan pang. pa? Kauna yun. Pinamurot na Yan po. Lord pa. Lagay ko to dito pang. Mm, Adobong pusit po. Ay, Yeah. sorry. Yan ang pasita. Spicy. Dili na. Dili na spicy. Wow. Mix seafood sa lato. Sobrang dami. Iba't ibang klase ba? Yes po. Nakain ka ng kanina. Yeah. Butangan ako din. Ano? Thank you, Mang. Wow. Wow, grabe. Ang sarap. Grabe. Hindi pa ka cheesy? Kuha na kong kahit. Grabe, ang sarap. Nagkainan natin ngayon to. Dami eh. Da. Sabi. Mga kastudyo, wag po natin kalimutang bisitahin din po si Sir Fernog TV po. Maraming salamat. Kahit naman. Mata na lang. Mo to yung mata niya. Nurot na mabit. Tawag ani sa English tentacle. Lagay ko muna ito dito ha. Kapit na. Ubus ang sirip mo nga. Ikaw, panitan ta ka? Iyaw lang. Ako lang. Marami ka pang shrimp, be. Asa na Basta lang. na lang.
Sarap. Sorry lang. Oh. Sarap po. Masarap. Thank you, pa. Calamaris na. Ano nang... Con ngayon? Con ngayon? Được đó. Hurot na niya ko ng ulo man. May unga. Grabe sobrang cheesy po. Ang daming cheese. Ubos natin kanin pa. Totoo yung ulo. Masarap. Sarap. Masarap din itong white pang merong crabs, no? Hinimay na crabs. Ang tatong black pa iyang ink. Kau na ni? Hindi. Hapit yung kumagusog. Hapit na nga. Hmm? Mayo. Kog siya. Daghan nga, kuhanin mo nga. Kuhaan na. Shrimp, no? Shrimp. Patarang bukog siya. Mata. Ano yung bukog ah? Ang ipon anak. Ang hipon, anak. Ayaw na. Ayun, anak. Kani dali tagandi ka na. Dali ba? Dala unod, eh. Yan yung nakaon daw eh. Kani ang tabo ato ihatag niya mo? Bi ako, bi. Paano? Mama lang, ha. Ipon na na. Humuk, mandain siya pa. Humok kayo? Humuk. Kana hatag ni Sax. Yun. Sa'yo yan, be. Ikaw pa, tunga ta. Okay. Kana anak. Yan. Meron po siyang mga Wow. palaman. Grill din yan mo siya? Grilled. Pero ang lambot po. Ito sa'yo pa. Lagyan natin ng... Thank you, ma'am. Masarap! Excuse me po. Kusugi ko na. Ayan. Grilled squid po. Grilled squid. Ang dami po niyang lamas. Maang ka lang murag plastic ikaw. Nakuha na, mang. Muha na, mang. Wala ma. Sa'yo ito, bilas na lang na ako ang shrimp. Meron ka pa pala. Ay! Wala. Nilagsik na. Wala lang na ma. Kuha lang ni. Kinapin ko ako. Thank you. You're welcome. Mais po. Anong isda kaya ito, mano? Hindi siya bangus pang. Parang bangus man. Kaya ka nga isda. Wala namang kuhan, bukog. Wala yun, mang. Masarap guys. Masarap.
Mapiga siguro to. Sana, lemon. Lemon. No. Na, gani. Ikaw. Alam na. Ikaw, be. Yung grabe yung scallops nila. Sobrang cheesy, no? Daming cheese. Oo. Ma, mark lemon ang taste kay Lemon? lemon. Mark orange ang taste kay lemon gani siya. Ha? Parang scallops pa rin, be. Ano mo? Ano na naman? Gapuli na na. Jungle. Yummy. Sobrang enjoy ni Sax. Ano nga? Scallops? Ano yung lemon? Busan na mong kuha na. Gauna. Ano? Ano? Busog na ka? Busog na ko. Mais na. Yes. Hindi bangus. Dili. Hindi angay bangus. Nanay, magbukog ta. At saka na pa. Saan ang alis ka? May mag-crab. Mga tayong tawag siya crablet. Gagmay nga crab. Kay little na crab. Kain ka? Hindi na ka? Usap na ako ma. Shout out na lang ka diha. Shout out ka. Shout out. Shout out. Tita Matea. Shout out kay Tita Matea. Kain tayo, tita. Kain tayo, tita. Ano pa? Shout out, Mami Ann. Shout out kay Mami Ann. Hello, Ma'am. Merry Christmas. Ubus na po, ubus. Ito mang? Sige. Hada. Kalimutan ang turn on light. Nalimutan. Kuha na na, nag-burn out. Na-burn out. Nalubat. Nalubat. Last. Excuse me. Yan, naubos na sa akin. Hindi na niya naubos. Suka na pa. Gabi, sobrang dami na, naubos natin na. Mama. Sarap ikain kapag umulan mang. Makas na naman yung ulan. Akong shout out. Tita. Tita. Tita Isdin. Shout out kay Tita Cristel. Tubig tayo. Tubig. Tubig po. Tubig ka? Tapos naman siya. Tapos na po kami kumain mga ka-studio. Uulitin ko po yung kakulab namin today, Fairnold TV. Sana po suportahan din po natin sila. Premiere po kami 7 PM po at kasunod naman po sa kanila 7:30 PM po. Maraming salamat po Sir Fairnold TV sa collaboration po na ito. Maraming salamat po. At ang lucky winner po natin today ay si
Jivelyn Alberca. Yan, congratulations po, Ma'am Jivelyn Alberca. Congrats po. Congrats! Advance Merry Christmas, Ma'am. Yan, shout out muna po tayo. Shout out na. Hi lang kanak. Ikaw lang hi din ha. Shout out Jasmine Galas Ibahim from San Pedro, Laguna, Manila. Jane Amuete, Alma Amsan, Campus Family, Jane Magbanwa, Bobby Alegria, Ronet Vertulfo from Leyte, Gwen C.L. from Argao, Cebu, Nathy Lee, Jenny Perez, shout out Angela Grace, Agatha Christy Lim from Wellington, New Zealand, Jane Green from Australia, Annie Lindero at Janet Sampang from Pampanga. Yan na po lahat ng shout out. Sana po nag-enjoy kayo mga studio sa kainan namin today po. Mixed seafood po, sobrang dami. Ang sarap po, panalo. Ang dami po namin nagkain, no? Yes. So, that's it mga studio for this episode. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!